Abusing PC200 -8. Bigla na lang pumugak yung andar. Bali umusok siya ng itim daw. At biglang namatay ngayon. Ayaw na umandar. Ayaw na umandar. Tapos na-check na namin yung fuel system. Tinignan na namin tong shallow pressure niya, yung ito kanyang supply pump to or transfer pump. Okay naman, malakas yung pressure. Tapos binuksan din namin to tong sa high pressure line ng ito high pressure line ng pressure pump. Ito okay naman din, malakas yung buga. Kahit dito sa mga fittings niya malakas din. Tapos ang problema natin ngayon doon sa monitor ay Domingo lagi. Okay, disco kila Domingo. Ay nag-a-alarm yung CE 559. Tapos tingnan natin yung kanyang itong rail pressure. Tingnan natin, wala siyang pressure mga boss, kaya lumalabas yung CE559. Start natin. Okay, ayan ayan, zero siya mga boss. Tapos ito zero ang kanyang pressure dito. Zero yung pressure. Tapos sinabi ko na kanina malakas naman yung pressure ng kanyang diesel, kaso doon sa monitor ay zero pa rin yung kanyang pressure. Kaya subukan nating tanggalin yung kanyang pressure sensor ito. Tapos start natin. Ako lang kaya ako videoan akuan. Ayun, start natin. Ayun binunot natin yung kanyang rail pressure. Nagkaroon siya ng 357. Hindi pa umaandar yan Okay, try natin kung mag start siya. Ayan, sting. Ayun, ayaw pa rin. Kaya ipabunot natin yung kanyang IMB or yung PCV valve, yung suction control valve. Ito. Tingnan natin kung i-start. Lagyan natin ng gasolina. Ubin. Yan, bunutin mo yung cons. Yun. Yan. Okay. Try natin kung aandar. Yun.
Ayun, nabunot na. Okay, start natin ulit. Tingnan natin kung mag-start. Ayun. Mandar siya mga boss. Mandar siya. Kaso iba yung kanyang andar. Yun, umandar siya mga boss, kaya ito subukan nating palitan yung sensor nito sa real pressure sensor. Cons! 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 Balik, balik! Cons! Oh, anak. Ayun, mamatayan. Oh, yan na lang. Ayun, tinan nyo. Real pressure. Kayang ginagalaw. Ayun, patay siya. Sige. Sige, isuda na to. Subukan natin palitan ang kanyang sensor. Ito. Okay. Ilisan natin ng kuwan. Utin-utin. Yan. Gahe. Ang gusto na ibitin ba? Ito. Gusto nating ipalit to. Kasi parang nagmamalpang, ayaw mag-reading ng ano, ang real pressure pag nakakabit. Yan. Dako ay kamot nagkuha na ba? Ugot. Dako ay kamot nagugot na. Oh, grabe oh. Ngayon nila nga hugot patay. Ay, tungkol. Yan eh. Magkawaya po. Bali engine pala nito mga bossing, pang Komatsu PC200 yung ECE 6D107E-1. Tapos yun ang kanyang trouble, parang pumapalag yung makina. Tapos ayaw mandar. Lumalapas pa rin yung CE559 kahit okay yung kanyang pressure.
dapat. Naghan naman noon. Siso na katumban. Una, upat na mga ginagputol ni kadulok. Return na, no? Return na. Ito, tanggalan. Doon. Taas mo na. Nakabalik. Ayun. Ayun, baik ito yung. Ano? Waka. Ano ba? Meron. Udah na? Ha? Okay, testing natin kung okay. Uy, bakit ganon? Cons, salpak yun daw. Salpak yun. Ha? Try natin start. Ganun pa rin siya. Ayun.
daot busur-sura na. Ibot di mo? Ibot. Ito tong ubos. Ah. Ayaw na mag-reading. Start natin. Countdown. Okay. Try natin cut out. Subukan natin cut out. Tayo cut out. Cut out. Gumana yung uno. Sa dos. Gumana rin dos. Tayo sa tres. Mana sa 4 mana rin sa 5 okay rin. Sa size okay lahat. Balik tayo.